Sa audit report ng Commission on Audit sa Presidential Communications Operations Office o PCOO, lumobo ang gastusin ng opisinang pinangungunahan ni Secretary Martin Andanar dahil sa pagdaos ng Association of Southeast Asian Nations Summit noong isang taon. Ang travel expenses ng PCOO, 162 million para sa taong 2017, mula 30 million noong 2016. Paliwanag ng PCOO sa COA, Bulto ng gastos ay sa mga biyahe ng Pangulo at ang pag-host ng Pilipinas sa ASEAN Summit nitong nakaraang taon. Pinuna rin ng COA ang gasto sa komunikasyon tulad ng internet, satellite at telepono na lumaki rin sa 99 milyon noong 2017 mula sa 13 milyon noong 2016. Ang office supplies naging 59 milyon mula 11 milyon. Renta ng mga gamit, mga sasakyan at parking space 771 milyon mula sa 7 milyon at iba pang gasto sa operasyon ng PCOO na 120 million mula 21 million noong 2016. Lahat ito ay dahil din daw sa ASEAN Summit. Pero ang matinding pinuna ng COA ay ang maanomalya manong pagbili ng mga gamit at serbisyo para sa ASEAN Summit na lumabag sa Government Procurement Act. Kaya inirekomenda nilang kasuhan ang mga tiwaling PCOO officials na hindi pinangalanan umabot din sa 4 million pesos ang pinangrenta sa mga equipment tulad ng laptops para sa ASEAN Summit. Mas mahal ng 964,000 pesos kung binili na lang sana ang mga gamit. kinwestyon din ng COA ang 27 million at 7 million na mga gamit at renta ng sasakyan na pinaghiwahiwalay ang pagkuha para makaiwas umano sa bidding. Sinabi ng PCOO sa COA na kailangan nila ang ibang paraan na legal pa rin para magampanan ang kanilang trabaho na palakasin ang relasyon ng Pilipinas at ibang miyembro ng ASEAN, lalo na at maraming bumabatikos sa Pilipinas sa pandaigdigang eksena. Pero sinabi rin ng PCOO matapos lumabas ang COA report na iniimbestigahan na nila ang mahigit limang opisyal na may kinalaman sa mga pagbili at pagrenta ng gamit para sa ASEAN. As ordered by the Secretary, the PCOO legal office uh, is conducting an investigation on the matter. Show memorandums have been issued and an investigation report is forthcoming. Ayon pa sa PCOO, bumuo na sila ng interim procurement service unit para siguraduhing Sunod ang government procurement act. Adrian Ayalin, ABS-CBN News.